labidabs. Ay mo malamanin, wala tayong ulam. Naghahanap tayo ng ulam. Napuntahan ko na lahat ng kabukiran, walang ulam. Naghahanap tayo. Ay, atani. Katuray, katuday. Hindi, agala. Tara, samahan niyo ako. Ayo. Nagadasabong ti katuday. Ito, masarap to, masarap. Ayan, so, pupunuin natin ito. Ganito siya, mga labidabs. Masarap po itong katuray yata sa Tagalog. Ayan, ang dami. Ayan, ito po, oh, sarap. Masarap din ihalo sa paksiw na tilapia. Ayan. Dito din, oh, kahit di na ako aakyat sa puno, pwede kuha sa iba. Ayan. Nagadupay ti sabong na, ayan, oh. Ayan, thank you, Auntie Sanang. Ang sarap ng katuray. Ang dami. Di yata sila nag-uulam dito ng ganito. Nagado na eh. Apo. Kita nyo, tisiro na na eh. Yan. Di na kailangang umakyat. Ayan. Ayan. Labidabs, oh, ang dami. Nakatado ni nga katuday. Dapay sili na na eh. Nagado nga sili. Ang daming sili. Ayan, apo, nagado nga manok nga agkukurako niya. Agkukurako. Agtut, anya? Agkuskuto. Ayan, ang mga manok. Manok ni Uncle, panabong. Naala ko ni, nagado ko ito nang nagimas data. O, sige, ayan. Ayan. Ayan, okay na ate.